trumpeta't naghahatid ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, at alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Kalayaan at katotohanan sa Sunshine Radio. Oras sa buong Pilipinas, alas 6:12 na ng umaga. At ang oras na yan, hatid sa inyo ng Plaban Pro at Immune Advance. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga balitang nag-aala ngayong umaga. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga nag-aalap na balita sa Pangasinan at Ilocos at sa buong Pilipinas. Mula sa DZRD 981 SMNI Radio News Center sa Dagupan City, narito ang inyong News Blasters. Headlines News Blast. Headline. At sa ulo ng ating mga nagbabagang mga balita sa ating mga regional news, UST Medical Mission nagatid na mahigit sa 1,000 libreng serbisyong pangkalusugan sa Davao o sa Dagupan. Headlines News Blast. 36 na kabataang Ilocano sasabak sa Regional Skills Olympics sa 2026 sa La Union. Headlines News Blast. Pangasinan PPO nakipagkoortisikol sa Binmalay LGU para sa mas matibay na ugnayan. Headlines News Blast. United Bonsai at Suzuki Show idinao sa bayan ng Bulinaw. Headlines News Blast. Mapandan LGU nag-anonsyo ng tax amnesty sa real property tax hanggang sa Hulyo 2026. Headlines News Blast. PRC Region 1 magsasagawa naman ng mobile service sa bayan ng Infanta. Headlines News Blast. Red Tide Advisory sa Bulinaw at Anda, opisyal lang inalis ng BFAR. Headlines News Blast. Libreng veterinary services para sa mga aso't pusa gaganapin sa bayan ng Bugalyon. Headlines News Blast. At Mangaldan ipinakilala ang natatanging lasa sa Maikan Culinary Showcase. Headlines News Blast. Sa atin namang mga national news, tensyon sa West Philippine Sea, tinalakay ni Marcos at US Secretary Rubio. Headlines News Blast. COMELEC pinadalhan ng subpina mga kontributor ni Senador Chis Escudero. Headlines News Blast. 4 na huling nakasama ni Senador Bato ipinasubpina ng NBI. Headlines News Blast. Political strategies hindi lubos maisip ng BBM admin na sila naman ang usigin ni BP Sara Duterte. Headlines News Blast. At Palasyo sinagot naman ang hamon ni Congressman Pulong Duterte ukol sa mga reforma ng Marcos administration. Headlines News Blast. Sa ating ronda Pilipinas, mga ARBs sa Camarines Sur, ginawang dagdag kita ang luya sa paggawa ng gender choose. Headlines News Blast. Sports News, Espinilla, Kadaga naghatid ng medalya para sa Pilipinas sa Asian U20 Championships. Headlines News Blast. At Showbiz News, Colombia wagi sa MGI All-Stars at Gasini Ganados ng Pilipinas pasok sa top 5. Headlines News Blast.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga North Central Luzon. Ngayon po ay araw ng Martes, ikadalawang araw sa buwan ng Hunyo taong 2026. At ako po ang inyong magiging tagapagbalita ka-partner John Velgas. Huwag niyo pong kalimutan mga ka-partners na i-share at i-like ang DCRD 981 Top News, SMNI News North Luzon at DCRD SMNI Radio Channel at DCRD SMNI Digital. Samantala, sa unang bugso ng ating mga balita, DZRD Sunshine Radio Report! UST Medical Mission nagatid ng mahigit sa 1,000 libreng serbisyong pangkalusugan sa Dagupan City. Ang detalye ng report na yan ihatid sa inyo ni partner Sheila Balog. Matagumpay na isinagawa ng local government unit ng Dagupan katuwang ang UST Medical Missions Incorporated. Ang 2 araw na medical mission noong Mayo 30 at 31 na nagbigay ng kabuang 1,135 libreng serbisyong medikal sa mga Dagupenyo. Kabilang sa mga serbisyong hatid ang libreng tuli, minor surgical procedures, ultrasound para sa mga ina at arthritis consultation education sessions. Sa unang araw, 500 ang nabigyan ng libreng tuli, 146 at sumailalim sa minor surgery at 15 na ina ang nakapag-ultrasound at 50 pasyente na nakibahagi sa arthritis consultation. Nagpatuloy ang serbisyo sa ikalawang araw kung saan 283 na ang nabigyan ng libreng tuli, 80 ang sumailalim sa minor surgery at 26 na ina ang nakapag-ultrasound. Ang aktibidad ay sinagawa sa West Central Elementary School at City Health Office. Nagpasalamat si Mayor Belen Fernandez sa pamunuan ng UST Medical Missions Incorporated sa City Health Office, PhilHealth, barangay health workers at mga volunteer na tumulong sa tagumpay na misyon. Ayon sa LGU, patunay ito ng patuloy na pangako ng Dagupan na ilapit ang dekalidad at abot kayang serbisyong pangkalusugan sa bawat pamilya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa balita at serbisyo. Ka-partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report! Karagdagan pa sa ating mga balita, 36 na kabataang Ilocano sasabak sa Regional Skills Olympics 2026 sa La Union. Ang buong detalye ng report niyan, ihatid sa inyo ni ka-partner Lerna Hernandez. Kapartner Lerna. Yes, kapartner, gaganapin ang Regional Skills Olympics ng TESDA Region 1 mula ngayong araw, Hunyo 2 hanggang Hunyo 4, 2026 sa 4 na designated sites sa La Union. Tampok ang 36 na kabataang kalahok mula sa iba't ibang probinsya ng rehiyon. Sa panayam ng DZRD SMNI Radio kay Regional Director Ramon Ivan Ruiz, TESDA Regional Office Region 1, sasabak ang kalahok sa 15 skills areas. Kabilang dito ang automobile technology, bakery, beauty therapy, carpentry, cooking, electrical installation, fashion technology, floristry, graphic design technology, hairdressing, hotel reception, landscape gardening, restaurant service, wall and floor tiling at welding. Ayon kay Ruiz, ang mga magwawagi ng ginto ay uusad sa National Skills Olympics at magkakaroon ng pagkakataon kumakatawan sa Pilipinas sa international competition. Sunshine News Blast. Yan, pipiliin lang po yung gold natin. Yan po ang ilalaban natin sa National Skills Olympics na gagawin po sa last week of July. Kaya lang ang paglalabanan po doon, mas marami na pong skills. 45 na pong skills entries, no? But 15 lang po kasi yung nagdo-dominate na skills natin dito sa Region 1 na pwede nating ilaban sa region. Sa national. Now, yung pong mananalo naman sa national, yan naman po ang ating panglaban. They will represent our country doon po sa World Skills International. Nagagawin din po yun sa Shanghai, China.
At yung iba po ay doon pupunta sa World Skills ASEAN na gagawin po sa Indonesia. Dagdag pa ni Ruiz, ang Regional Skills Olympics ay nagbibigay ng pag-asa sa kabataan na may alternatibong pag-aaral bukod sa kolehiyo. Mahalaga rin ang nasabing aktibidad para matugunan ang problema ng bansa sa unemployment at underemployment sa pamamagitan ng technical vocational programs ng TESDA na may mataas na demand sa loob at labas ng bansa. Sunshine News Blast. Ngayon po, this will encourage all our young people na may option pa ho sila aside from college. Kasi nga po, there is a problem on our employment. Meron po tayong unemployment issues. Marami na ho tayong college graduates but they cannot land in a job. Ngayon, ang isa pong magandang fallback po rito, yung pong technical vocational programs ng gobyerno. Kasi nga po, masyado nang malaki ang demand na rin na nagkukulang na po ang pangangailangan ng mga skills training. Marami po tayong deployment abroad na kulang po ng tao. Ngayon, ito po yung isang intervention para masagot yung problema ng ating bansa ng unemployment at underemployment. Inaasahan naman ang opening ceremony sa ngayong araw, alas 11 ng umaga sa SM City, La Union na magsisilbing simula ng pagdiriwang ng husay, talento at inobasyon ng mga kabataang Ilocano. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast. Sunshine News Blast. Maraming salamat kapartner Lerna sa balitang yan. Samantala, nakipag-courtesy call si Police Colonel Dennis De Leon, Officer in Charge ng Pangasinan Police Provincial Office o PPO, kay Mayor Pedro Pete Mirera III, Vice Mayor Edgar Maminta at iba pang opisyal ng Binmalay LGU kahapon sa Binmalay Municipal Hall. Layunin ng sabing pagpupulong na palakasin ang kooperasyon ng PNP at LGU sa pagpapanatili ng kapayapaan, kaligtasan ng publiko at pagpapatupad ng mga programang nakasentro sa komunidad. Kasama ni Police Colonel De Leon sa aktibidad sina Police Lieutenant Colonel Ferdinand Lopez, Chief ng Picado, at Police Lieutenant Colonel Lister Saigo, Chief of Police ng Binmalay, at Police Major Jerilyn Kamangian, Deputy Chief of Police. Ayon sa Pangasinan PPO, ang courtesy call ay bahagi ng kanilang patuloy na pangako na magtayo ng matatag na partnership sa mga lokal na leader para sa mas epektibong law enforcement, mas mabilis na serbisyo publiko at sustainable community development. Sunshine News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Sa pambalita, United Bonsai at Suzuki Show idinao sa bayan ng Bulinaw. Nagbabalik sa report, kapartner Lerna Hernandez. Yes, kapartner, idinao sa El Pescador Coastal Park, Bulinaw, Pangasinan ang United Bonsai at Suzuki of Western Pangasinan Show and Competition na nagtatampok ng iba't ibang obra ng bonsai at Suzuki mula sa mga mahusay na kalahok sa rehiyon. Ang aktibidad ay bukas mula alas 8 ng umaga hanggang alas 6 ng hapon, kung saan maaring masaksihan ng publiko ang mga kalikhang sining na bonsai at ang mga batong Suzuki nang nagpapakita ng ganda ng kalikasan at husay ng mga alagad ng sining. Kasama sa schedule ng events ang judging at awarding of winners sa Hunyo 1, bonsai demonstration sa Hunyo 2, public viewing sa Hunyo 3 at 4, at ingress dismantling sa Hunyo 5. Ayon sa Bulinaw Tourism, layunin na aktibidad na ipakitang pasensya ang pasensya, kasanayan at artistry sa likod ng mga bonsai at Suzuki habang itinatampok ang Bulinaw bilang destinasyon para sa heritage at cultural tourism. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Ka-partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Karagdagan pa sa ating mga balita, Mapandan LGU nag-anonsyo ng tax amnesty sa real property tax hanggang Hulyo 2026. Ang detalye ng report yan ihatid sa inyo ni partner Sheila Balog. Nagpahayag ang lokal na pamahalaan ng Mapandan ng pagpapatupad ng tax amnesty program sa real property tax o AMILYAR alinsunod sa Republic Act No. 12001 o Real Property Evaluation and Assessment Reform Act. Saklaw ng amnesty ang lahat ng hindi nabayarang real property taxes bago ang July 5, 2024 na maaring ayusin na walang penalties, surcharges o interest. Ayon sa LGU, ang programa ay bukas hanggang July 5, 2026 lamang at layong magbigay ginhawa sa mga may-ari ng lupa at iba pang real properties sa pag-aayos ng kanilang obligasyon sa buwis. Hinihikayat ang mga residente na magpag-ugnayan sa Municipal Treasurer's Office para sa karagdagang impormasyon tagarang pag-avail ng benepisyo ng amnesty program. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa Balita at Serbisyo. Ka-partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Sa pambalita, libreng veterinary services para sa mga aso at pusa gaganapin sa bayan ng Bugalyon. Ang detalye ng report yan ihatid sa inyo ni ka-partner Sonny Flo. Magkakaroon ng libreng veterinary services ang Provincial Veterinary Office o PVO Pangasinan sa ilalim ng programang Serbisyong Ang Galing sa Hunyo 4, 2026 alas 8 ng umaga sa Bugalyon People's Park. Kabilang sa mga serbisyong handog para sa mga aso at pusa ang castration, spaying sa mga pusang babae, anti-rabies vaccination, deworming, vitamin supplementation at veterinary consultation. Libre ang lahat ng serbisyo at bukas para sa mga residente ng Bugalyon at Kalapit Bayan. Ipapatupad ang first come, first served basis hanggang sa maubos ang supply. Paalala sa mga pet owners na ang mga alagang isa sa ilalim sa neutering ay dapat sumailalim sa 8 hanggang 10 oras na fasting, magdala ng Manila paper at blade at limitado sa 3 alaga bawat may-ari. Dagdag pa rito, kinakailangang malusog, hindi buntis at hindi bababa sa 6 na buwan ang edad ng mga alaga. Hinihikayat din ang paggamit ng e-collar para sa mas mabilis na paggaling at ang pagdala ng panlinis upang mapanatili ang kaayusan sa lugar ng aktibidad. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Sonny Flo, ka-partner mo sa balita at serbisyo. Ka-partner News Blast. Sunshine News Blast. Oras na po natin mga partners, alas 6:28 na ng umaga at ang oras na yan hatid sa inyo ng Plavon Pro at Immune Advance. Tuloy-tuloy tayo mga partners sa ating mga balitang regional. Samantala, negatibo na sa red tide toxin ang mga shellfish mula sa baybayin ng Bulinaw at Anda dito sa Pangasinan ayon sa pinakauling pagsusuri ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR. Ibig sabihin, ligtas na muling kainin ng mga shellfish mula sa naturang lugar at maaari nang ipagpatuloy ang pangangasiwa, pag-aani at pagbebenta ng mga produkto. Matatandaang pansamantalang ipinagbawal ang pag-aani at pagbebenta ng shellfish sa mga nasabing bayan dahil sa positibong resulta ng red tide toxin sa nakaraang mga linggo. Tiniyak ng BFAR at mga lokal na pamahalaan na magpapatuloy ang regular na monitoring upang masiguro ang kaligtasan ng publiko at maiwasan ang panganib sa kalusugan. Sunshine News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. PRC Region 1 na magsasagawa ng mobile service sa bayan ng Infanta. Nagbabalik sa report ka-partner Sheila Balog. Inanunsyo ng Professional Regulation Commission o PRC Regional Office 1 ang pagsasagawa ng local mobile service sa Infanta Tourism Activity Center, Pangasinan sa Hunyo at 3, Miyerkules mula na alas 8 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Kinakailangang magparehistro online ang lahat ng professional upang makakuha ng slot na matatagpuan sa website ng tanggapan at piliin ang Infanta Tourism Activity Center bilang appointment place. Kabilang sa mga serbisyong handog ng PRC RO1 ang renewal at duplication ng professional
Personal Identification Card o PIC, application para sa certifications at authentications, Certificate of Good Standing, exam application at initial registration. Hinihikayat ng PRC Region 1 ang mga professional na samantalahin ang mobile service upang mas mapadali ang kanilang transaksyon ang hindi na kailangang bumiyahe sa regional office. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa Balita at Serbisyo. Ka-partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Huling detalye ng ating mga regional news sa Mangaldan, ipinakilala ang natatanging lasa sa Maykan Culinary Showcase. Nagbabalik sa report ka-partner Sonny Flow. Ipinamalas ng Municipality of Mangaldan ang kanilang mga produktong pagkain sa tradisyong pangkulinarya sa mga kalahok ng Maykan. Tampok ang sikat na Romanas Peanut Brittle at lokal na tapa. Sa pagbisita ng Romanas Peanut Brittle Manufacturing Plant, nasaksihan ng mga kalahok ang proseso ng paggawa ng paboritong panghimagas ng mga Pangasinense mula sa pagpili ng sangkap hanggang sa aktual na pagluluto. Nagkaroon din ng live demonstration ng peanut brittle making at tapa making demo na pinangunahan ni Miss Veronica Hunatas na nagbahagi ng kanyang kaalaman at hilig sa pagluluto ng tradisyonal na putahe. Ayon sa LGU, ang aktibidad ay hindi lamang pagpapakita ng pagkain kundi pagkilala rin sa mga lokal na negosyante at culinary advocates na patuloy na nagtataguyod ng tradisyon habang nagbibigay ambag sa lokal na ekonomiya at turismo. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Sonny Flo, ka-partner mo sa Balita at Serbisyo. Ka-partner News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. Alas 6:32 na ng umaga at ang oras na yan ay hatid sa inyo ng Flavor Pro at Immune Advance. Sa pagpapatuloy ng ating mga balitaan mga kapartners, tuloy-tuloy na tayo sa ating mga national news. Tensyon sa West Philippine Sea, tinilakay ni Marcos at US Secretary Rubio. Ang buong detalye ng report yan ihatid sa inyo ni partner Hannah Jane Sancho. Sa gitna ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea at mga hamon sa seguridad sa Indo-Pacific, nagkaroon ng pag-uusap sa telepono sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at U.S. Secretary of State Marco Rubio. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, tinalakay ng dalawang opisyal ang mga usaping may direktang epekto sa ekonomiya at pambansang seguridad ng bansa. Kabilang dito ang Information Technology, Business Process Management, Enerhiya, Oil Supply at iba pang larangang may kinalaman sa ugnayang pangkalakalan ng Pilipinas at Estados Unidos. Sa naging pag-uusap sa telepono sa pagitan ng U.S. Secretary of State Marco Rubio at ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., tinalakay ang mahalagang usaping pang-ekonomiya, partikular ang Information Technology Business Process Management, usaping enerhiya o oil supply, usaping pang-ekonomiya at pang-seguridad na may kinalaman sa patuloy na ugnayan ng dalawang bansa. Ngunit higit sa kapansin-pansin, naging pagtutok ng dalawang panig sa usapin ng kapayapaan at seguridad sa rehiyon, particular sa West Philippine Sea. Ayon sa palasyo, kapwa kinikilala ng Pilipinas at Estados Unidos ang pangailangang mapanatili ang katatagan sa rehiyon at maiwasan na anumang hakbang na maaring magpalala ng tensyon sa pinag-aagawang karagatan. Sa kanilang pag-uusap, binigyan diin ang kahalagahan ng kapayapaan at seguridad sa rehiyon, partikular sa West Philippine Sea, kung saan kapwa kinikilala ang pangangailangang itaguyod ang katatagan at maiwasan ang mga tensyon sa rehiyon. Tinalakay rin ang mga susunod na hakbang upang higit pang mapalakas ang kooperasyon ng dalawang bansa sa usaping pangseguridad at pangdepensa. Ani Castro, bahagi ito ng patuloy na pagpapatibay ng alyansa ng Pilipinas at Estados Unidos. Tinalakay rin ng dalawang panig ang mga hakbang upang higit pangpalakasin ang kooperasyon para sa kapayapaan at seguridad sa lugar. Binigyan diin ang lakas ng ugnayang Pilipinas at Estados Unidos na nag-uugas sa 80 years na diplomatic relations at 75 years as allies as of 2026. Ang pahayag na ito ay sumasailalim sa patuloy na pagpapatibay ng alyansa ng Pilipinas at Estados Unidos at sa magkatuwang na adhikain ng dalawang bansa para sa kapayapaan, kaunlaran at katatagan sa rehiyon.
Naganap ang pag-uusap sa panahong patuloy na binabantayan ng Pilipinas ang mga kaganapan sa West Philippine Sea, habang pinapalalim naman ng Maynila at Washington ang kanilang kooperasyon sa usaping seguridad, ekonomiya at kataragan sa rehiyon. Para sa Diyos at Pilipinas ko mahal, ito si Hannah Jane Sancho, SMNI News. Ka-partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Samantala, COMELEC pinadala naman ng subpina ang mga kontributor ni Senador Chis Escudero. Ang detalye ng report yan ihatid sa inyo ni partner Aaron Rojas. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, ang kasalukuyang kaso ay iba sa naunang motu proprio investigation ng COMELEC dahil nagbula ito sa reklamong inihain ng isang pribadong individual na may kalakip na mga dokumento at ebidensyang kailangang sagutin ng mga respondent. Kinilala ni Garcia ang complainant bilang isang lawyer-vlogger na dati nang naharap sa disbarment complaint na isinampa ni Escudero sa Korte Suprema. Dahil may formal ng reklamo at mga bagong dokumentong iniharap, sinabi ng Paul Chief na kinakailangang dumaan ang usapin sa regular na proseso ng preliminary investigation. Ito po kasi may nag-file na isang complainant at therefore may mga ibang dokumento na involved, may mga inintroduce na dokumento, and therefore yun po kinakailangan natin ipasagot yung mga dokumentong yan doon sa mismong inaakusahan. Kasabay nito sinabi ni Garcia na nauna nang pinadalhan ng subpina ang mga donor o contributor na nakasaad sa reklamo upang makapagbigay ng kanilang paliwanag. Anya, wala pa ring motion for reconsideration na naihain kaugnay ng naunang findings ng COMELEC sa usapin. Ang alam ko na issue na ng subpoena ng law department namin yung mismong contributor or donor. Nilinaw rin ng COMELEC na nananatiling election offense ang kabigoang sumunod sa ilang obligasyon ng mga contributor sa ilalim ng Omnibus Election Code. Samantala, patuloy ring nakipag-ugnay ng poll body sa Office of the Ombudsman at nagbibigay ng mga kinakailangang dokumento kaugnay ng hiwalay ng investigasyon sa parehong usapin. Sa ngayon, hinihintay ng COMELEC ang mga sagot ng mga contributor na pinadalhan ng subpoena bago magpasya sa susunod na hakbang sa kaso. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Aaron Rojas, SMNI News. Ka-partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Samantala, 4 na huling nakasama ni Senador Bato ipinasubpina ng NBI. Ang detalye ng report niya nihatid sa inyo ni partner Cherry Light. Ipinaliwanag ni NBI Director Attorney Melvin Matibag na hindi pa akusado ang mga pinapatawag ng kanilang hanay na konektado kay Senator Bato de la Rosa, kaya wala niya silang dapat ikatakot. Magpapaliwanag lamang umano ang 4 na individual sa mga tanong ng mga ahente kaugnay sa senador. Kabilang sa mga pinadalhan ng subpoena, sina Suspended Acting Senate Surgeon at Arms Mau Aplasca, Deputy Chief of Staff ni Senator Robin Padilla na si Retired Colonel Jean Robles, Pasay City Chief of Police Colonel Joselito De Sisto at Virgilio Carino, tiyuhin naman ni Senator Padilla. Ayon kay Matibag, inilabas ng NBI Cybercrime Division ang mga subpoena bilang bahagi ng nagpapatuloy na investigasyon ng ahensya. Si Jara Aplasca, si Jean Robles, as the Chief of Police of Pasay City, and there's another one personality na identified. Ayun, yung tito yata ni Robin Padilla. Yung aide ni Senator Padilla and the tito of Senator Robin Padilla, who siya yung nandun sa itim na pickup eh. Samantalang nilinaw ng NBI chief na hindi nila pipilitin si Nancy de la Rosa, asawa ni Senador Bato, na ibunyag ang kinaroroonan ng senador. Anya, hindi itinuturing na suspect si Nancy de la Rosa. Nais lamang ng NBI na mabigyang linaw ang text message na ipinadala nito kay Senate President Alan Peter Cayetano na nagsasabing nakatakas ang senador sa gitna ng kaguluhan dulot ng insidente ng pamamaril sa Senado. Sa ngayon, wala pang ipinadadalang subpoena ang NBI kay Nancy de la Rosa at ipauubaya muna nila sa Department of Justice o DOJ ang pagpapasya
kung kinakailangan itong padalhan ng sabpina. It's not asking the wife of Senator De La Rosa for the whereabouts. Kasi you and I know, kung kahit naman alam niya yan, I'm sure hindi naman niya sasabihin sa amin eh. No, we haven't sent a subpoena. No? So actually, sabi ko kay Senator Lacson, it's under consultation din. So we'll defer also to the Department of Justice kung ano yung direction nila. Samantala, sinabi rin ni Matibag na nakausap na niya si Senator Ping Lacson upang ipaliwanag ang layunin ng posibleng sabpina kay Nancy De La Rosa. Matatanda ang kinuwestiyon ni Lacson ang naturang hakbang at iginiit na hindi dapat gamitin ng asawa ng senador upang matukoy ang kinaroroonan nito. Anya hindi itaayon sa tamang intelligence work at maituturing na hindi professional o isang uri ng trabahong tamad. Para sa Diyos at sa Pilipinas Kuhal, Cherry Light, SMNA News. Ka-partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Isa pang balita, hindi lubos maisip ng BBM admin na sila naman ang usigin ni VP Sara Duterte ayon yan sa isang political strategist. Ang buong detalye ng report yan iatid sa inyo ni partner MJ Mondihar. Negative 50 na ang net satisfaction rating ni Pangulong Bongbong Marcos batay sa March 2026 survey ng Pulse Asia. Ayon sa survey, mas marami ang hindi masaya sa performance ng Pangulo. Kasabay ito na nagpapatuloy na issue ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Si VP Sara naman ang isa sa mga pinakamatunog na pangalan para sa pagkapangulo sa 2028. Bagamat may 2 taon pa bago ang eleksyon, nakikita ng political strategist sa Silito Banayo ang para sa kanya ay weaponization of the law laban sa Vice Presidente bilang paraan para hadlangan ang posibleng pagtakbo nito sa pagkapangulo. Sa dami ng mga pang-aapi, sa dami ng mga abuso na kanilang nagawa, no, hindi nila maubos maisip papaano na pag si Inday Sara ang naging pangulo. Papaano na kung sila naman ang usigin. Ayon kay Banayo, malaking halimbawa nito ay ang 16-day KOJC siege o ang operasyon ng mga otoridad para hanapin si Pastor Apollo C. Kibuloy ng The Kingdom of Jesus Christ. Anya, malaking red flag ang iligal na pagkubkob ng mga otoridad sa religious compound ng KOJC noong 2024. Para sa kanya, ipinakita ng KOJC siege ang paggamit sa mga institusyon ng gobyerno para mangusig lalo na sa mga taong simbahan. Tingnan mo yung ginawa nila kay Pastor Apollo Kibuloy. Di ba yung nagpupuyos ang damdamin ng mga taga Davao at ang mga milyon-milyong mga adherents ng KOJC. Dahil doon sa ginawa, yung inhumane hindi ba? Matapos ang KOJC siege noong 2024, March 2025 naman, nang ilipad sa ICC si dating Pangulong Rodrigo Duterte para ikulong. Miski si Presidente Marcos Sr. hindi ganun no? So ngayon, ewan ko, lahat natapos yung ginawa nila kay Pangulong Rodrigo Duterte. Bagamat alam nila na napaka-popular ni Pangulong Duterte, no? At yung basta mo na lang kikidnapin ang isang dating Pangulo, mag-80 anyos na actually. 80 years old na nga last, di ba? Hindi ba? I mean, para sa Pilipino, yung simpatya, lalong umigting. No, kay Pangulong Duterte at by extension kay Vice President Inday Sara. At ngayon naman, ayon kay Banayo, ang mga senador na kritikal sa administrasyon ang nahaharap sa mga kaso. Para sa kanya, layunin naman nitong hadlangan ang isinasagawang flood control investigation ng Senate Blue Ribbon Committee na maaaring magplantad sa mga nasa likod ng sinasabing anomalya. Malinaw na malinaw na ang direksyon ay laban lamang sa oposisyon, laban lamang sa mga kaaway sa politika. Kaya lalong nagagalit ang tao. Parami ng parami, hindi lang yung mga biktima ng kanilang weaponization of the law, yung mga taong bayan na nakikita na ano ba to? Sobra naman ito. Ito naman ang posibleng endgame na administrasyon ayon kay Banayo. Si Ferdinand Marcos Sr. naging sigaw ng bayan noon tama na. Sobra na, palitan na. Ganyan din ang mangyayari dito. Pag ganyan ang kanilang ginagawa, hindi nila lulubayan ang kanilang mga kaaway o katunggali, hindi naman kaaway, katunggali sa politika na parte naman ng demokrasya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, MJ Mondihar, SMNA News. Ka-partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Huling detalye ng ating mga national news palasyo, sinagot naman ang hamon ni Congressman Pulong Duterte ukol sa mga reforma ng Marcos administration. Ang detalye ng report niya ni atid sa inyo ni partner Hannah Jane Sancho.
Kwestiyon ni Davao City Representative Paulo Duterte ang mga reforma ng Administrasyong Marcos. Sa isang pahayag sinabi ng kongresista na dapat ilahad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa nalalapit na State of the Nation Address o SONA ang mga konkretong reformang direktang nararamdaman ng mga Pilipino. Sa kanyang pahayag sinabi rin ni Duterte na hindi dapat ikabahala ng Pangulo kung may magbabaliktad ng kanyang legasiya sa hinaharap dahil ayon sa kanya, ang tunay na sukatan ng isang administrasyon ay kung may malinaw bang pagbabagong nararamdaman ang mamamayan. Iginit din ito na malaki ang ambag ni Vice President Sara Duterte sa Unity noong 2022. Aniya, kung wala si VP Sara, hindi makukuha ni Marcos ang napakalaking lamang sa boto. Ang tagumpay aniya ng Unity may bunga ng tiwala ng taong bayan sa Vice Presidente at hindi dahil sa apelidong Marcos. Kasunod ito pinabaluan ng Malacanang pahayag na ang mandato ng administrasyon ay may kakabit lamang sa isa sa dalawang leader ng Unity. Unang-una, Unity sila. Hindi mo pwedeng sabihin na ito ay dahil lamang kay Pangulong Marcos Jr. o dahil lamang kay Vice Presidente. Unit team. Ibig sabihin, nagkaisa sila. Ngayon, bakit ibinibigay lamang sa Pangulo ang mandato? Pangulo po siya eh. Pangalawa, sino po ba nagtatrabaho? At sino po ba nagbabakasyon? Sino ang tuloy-tuloy na nag-aaruga sa ating mga kababayan? At sino rin ba yung tuloy-tuloy na wala sa bansa? Ayon sa Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, hindi na kailangan hintayin pa ang SONA upang malaman ang mga nagawa ng administrasyon dahil regular umano itong inilalakad sa mga press briefing at iba pang pampublikong ulat ng pamahalaan. Isa-isain ko na po, baka pumanood po siya ngayon. Una po, pinapapanagot ng Pangulo ang dapat na managot patungkol sa mga katiwalian o korupsyon. Pangalawa, there was already a completion of major phases of National Fiber Backbone Project at na-expand na po ang number of active free Wi-Fi. Nandiyan po ang egov.ph. Binigiti ng palasyo ang pagpapatuloy ng mga malalaking infrastructure projects gaya ng Metro Manila Subway. Gayon din ang pagpapatakbo ng Dalian trains na matagal na umanong hindi napapakinabangan. Dagdag ng palasyo, pinalawak din ng administrasyon ang pagpapatupad ng zero balance billing para sa mga pasyente ng mga ospital ng Department of Health. Muli ring pinuna ni Castro ang kongresista at sinabing tila hindi ito updated sa mga programa at proyekto ng pamahalaan. Unang-una, sana tanungin niyo po kung makakausap niyo si Congressman Pulong Duterte. Sana matanong niyo. Siya ba ang gumagawa ng kanyang mensahe? Meron siya bang ghostwriter o meron siyang PR man? Kasi kung ito ay isang ghostwriter lamang, gagayahin ko na po ang sinabi ng Pangulo. Mas siguro po, mas magandang sisantihin niya na ang kanyang mga ghostwriters or PR man dahil sa mga naisusulat at ipinapalabas lamang itong si Congressman Pulong ay ill-advised. O kaya sadyang ganito lamang na gumagawa lamang ng intriga. Kasabay ng paghahanda ng Malacanang para sa nalalapit na State of the Nation Address, nanatiling sentro ng diskursong usapin kung sapat bang nararamdaman ng mga Pilipino ang mga reforma at programang isinusulong ng kasalukuyang administrasyon. Para sa Diyos at Pilipinas ko mahal, ito si Hannah Jane Sancho, SM9 News. Ka-partner News Blast! Ronda Pilipinas! Sa ating Ronda Pilipinas, mga ARBs sa Camarines Sur, ginawang dagdag kita ang luya sa paggawa ng ginger juice. Ang detalye ng report yan iatid sa inyo ni partner Sheila Balog. Nagsagawang Department of Agrarian Reform o DAR ng pagsasanay para sa mga miyembro ng Katalutuan Farmers and Farm Workers Association sa Sagnay, Camarines Sur kung saan natutunan nila ang paggawa ng ginger juice mula sa kanilang tanim na luya. Layunin ng training na matulungan ng mga agrarian reform beneficiaries o ARBs na magkaroon ng dagdag na pagkakakitaan sa pamamagitan ng value adding sa kanilang ani sa halip na ibenta lamang bilang hilaw na produkto. Pinangunahan ang aktibidad ni Dr. Maria Roviti Andayog Chavez ng BISCAST kasama ang mga kawani ng DAR, kung saan itinuro ang tamang proseso mula sa food safety hanggang sa aktwal na paggawa ng pag-pack ng ginger juice. Ayon kay CATFA President Lorna B. Salon, malaking oportunidad ang hatid ng pagsasanay dahil napatunayang maaring gawing produktong mapagkakakitaan ang simpleng luya na makatutulong sa kita ng pamilya at sa pagpapaunlad ng komunidad ng mga magsasaka. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa Balita at Serbisyo.
Sports News Blast. Sa ating balitang pampalakasan, Espinilla, Kadag, naghatid ng medalya para sa Pilipinas sa Asian U20 Championships. Ang buong detalye ng report ni atid sa inyo ng partner Carlo de la Peña. Tinapos ng National Capital Region o NCR ang kompetisyon na may kabuang 71 gintong medalya, 71 pilak at 71 tansong medalya upang muling manguna sa taunang pambansang laro para sa mga student athlete. Pinangunahan ang kampanya ng NCR ni Patricia May Santor na nagtapos sa kanyang huling palaro stint sa pamamagitan ng 7 gintong medalya matapos walisin ang lahat ng kanyang events sa secondary division. Pumangalawa naman ang Calabarzon matapos magtala ng 55 ginto, 50 pilak at 60 tanso. Habang pumangatlo ang Davao Region na may 34 na ginto, 32 pilak at 34 na tanso. Sumunod ang Central Visayas na may 31 ginto, 36 na pilak at 45 tanso. Nagtapos naman ang host na Caraga Region na may 30 gintong medalya, 19 na pilak at 48 tanso. Bukod sa matinding kompetisyon, nakapagtala rin ng 66 palarong pambansa ng 31 bagong record, kabilang ang 18 sa athletics at 13 sa swimming events. Kabilang sa mga nagningning sa kompetisyon si Charles Nathan Boneo ng Calabarzon na nagtala ng 3 bagong record sa swimming, habang si Rihanna Chantel Coleman ng National Academy of Sports ay nagtakda rin ng 3 bagong marka sa breaststroke events. Sa athletics, nagtala rin ng mga bagong records sina Jul Ayan Canyalita ng Central Visayas sa 3,000 meter steeplechase at 5,000 meter run, kasama ang iba pang atletang nagbigay ng karangalan sa kanilang rehiyon sa pagtatapos ng torneo. Samantala, nagtala si Espinilla ng personal best performance sa women's javelin throw matapos ihagis ang sibat sa layong 52 metro at 20 sentimetro sa kanya ika-6 at huling attempt upang agawin ang silver medal. Bago ang kanyang huling paghagis, ang pinakamalayo niyang naitala ay 47 metro at 71 sentimetro lamang, dahilan upang malagay siya sa alanganing posisyon sa medal race. Malaking kumpiyansa naman ang nakuha ni Espinilla mula sa naturang tagumpay bilang paghahanda para sa nalalapit na World Under-20 Athletics Championships sa Oregon sa Agosto. Samantala, nasungkit ni Kadag ang bronze medal sa men's 3,000 meter steeplechase matapos itala ang oras na 9 minuto at 35.10 segundo. Nagtapos siyang ikatlo sa likod ni Nikhil Chandrasekhar ng India at Yu Kato ng Japan. Sa pamamagitan ng silver medal ni Espinilla at bronze medal ni Kadag, nagtapos ang kampanya ng Philippine Athletics Team sa torneo na may 2 medalya at panibagong pag-asa para sa susunod na international competitions. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, SMNI News. Showbiz News Blast. Sa atin namang Showbiz News, Colombia, wagi sa MGI All-Stars at Gazini Ganados ng Pilipinas sa pasok sa top 5. Ang buong detalye ng report ni atid sa inyo ni kapartner Sigrid Castañeda. Kasama sa mga itinanghal na runner-up sa inaugural All-Star ang kandidata mula Ghana na si Faith Maria Porter at Wong Zong Nien ng Vietnam. Samantala, hindi rin nagpahuli ang pambato ng Pilipinas na si Gazini Ganados na matagumpay namang nakapasok sa top 5 matapos ang mainit na tapatan sa swimsuit competition, evening gown at ang madugong question and answer portion. Para sa Team Pilipinas, naging emosyonal at makabuluhan ang naging sagot ng Miss Universe 2019 semi-finalist nang tanungin siya tungkol sa praktikal na solusyon ng lipunan laban sa cyberbullying. Bukod kay Gazini, 4 na iba pang nagagandahang pambato ang nagrepresenta sa Pilipinas. Sina dating Miss Philippines Earth 2016 Imelda Squarge-Hart, Miss International Queen 2022 Fuchsia Ravina na pumasok sa top 18. Ang Manila-based Brazilian beauty queen na si Noble Queen of the Universe 2025 Alexia Nunez at Universal Woman Arabia 2025 Kaylin Trajano. At yan muna ang hatid namin sa inyo ng Showbiz News. This is Sigrid Castañeda, ang inyong citizen correspondent, bringing you the latest showbiz. Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quibloy. Ang formula ng pananampalataya ay paniniwala bago ang pag-unawa.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. At yan ang kaliburan ng mga balita na nakalap ng buong puwersa ng DZRD News and Information Center ngayong araw po ng Martes. Ika-2 araw sa buwan ng Hunyo taong 2026. Maraming salamat mga partners sa lahat ng mga nakantabay sa ating Facebook page. Good morning po sa ating lahat mga partners. At sa ngalan ng ating mga nakasama dyan sa technical side, kapartner Jeb, ang ating station manager Mr. J. Mendoza at sa ating mahal na pastor, Pastor Apollo C. Kibuloy. Good morning po, Pastor. At ako po ang inyong naging tagapagbalita, kapartner John Velgas. Antabayanan mga partners ang susunod ng programang Kapiyan at Balitaan sa Sunshine ni kapartner Jerry Pogi Kambay. Naimbag ngagsapan, naimbag ng bigata. Good morning mga partners. Masanto siya kabasan at sige namin. May the Almighty Father bless us all. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang mga nag-aalab na mga balita sa SMNI Radio News Blast. Samahan kami muli sa paghahatid ng mga balita sa loob at labas ng bansa para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.